Ngayong ika-12 ng Hunyo, ipinagdiriwang natin ang Araw ng Kalayaan ng Pilipinas. Ngunit bukod sa mga bayaning nakikita natin sa mga aklat ng kasaysayan, nais din nating parangalan ng mga bayani ng kasalukuyan, ang mga magulang na walang sawang nagsasakripisyo para sa kanilang pamilya, ang mga manggagawang araw-araw na lumalaban para sa kinabukasan, at ang mga taong sa kanilang sariling paraan ay nagbibigay inspirasyon, pag-asa at kabutihan sa kapwa. Sa araw na ito, iniaalay namin ang simpleng satisfying video na ito para sa inyong lahat. At bilang pagpupugay sa mga karaniwang Pilipinong may pambihirang dedikasyon, naghanda si Kuya Pidot sa kanyang sariling paraan. Suot ang kasuotang sumisimbolo sa sipag, tiyaga at diwang Pilipino. Muli siyang nagbabalik sa kanyang tahimik ngunit kahangahangang ritwal ng paglilinis ng sahig sa Carwash. Habang dumadaloy ang tubig sa bawat sulok ng semento, tila unti-unti ring nahuhugasan ng pagod at bigat na dala na maghapon. Sa bawat banlaw, may paalala na ang kadakilaan ay hindi nasusukat sa laki ng ginagawa, kundi sa katapatan at pagmamahal na inilalaan natin sa ating mga tungkulin. Marahil ay hindi lahat ay nakatatanggap ng medalya, parangal o pagkilala, ngunit araw-araw may mga Pilipinong tahimik na gumagawa ng kanilang bahagi upang mapabuti ang buhay ng kanilang pamilya at komunidad. Katulad ng sahig na unti-unting luminis sa bawat galaw ni Kuya Pidot, ang ating bansa ay patuloy ring umuusad dahil sa sama-samang pagsisikap ng mga ordinaryong taong may pambihirang puso. Kaya habang pinapanood mo ang bawat agos ng tubig, bawat kiskis at bawat banlaw, hayaan mong magsilbi itong munting pagpupugay sa lahat ng bayani ng ating panahon. Mula sa mga tahanan, opisina, paaralan, lansangan, at saan mang panig ng mundo naroroon ng isang Pilipino, maraming salamat sa inyong sakripisyo. Maligayang araw ng kalayaan, at para sa lahat ng bayani sa kanilang sariling paraan, ang simpleng sandaling ito ay para sa inyo.